Ang kamay ay hindi siya namatay. Bakit po tayo matatakot sa mga na mga gawa ng kaaway? If God is with us, sabi, my peace I give unto you. Lahat ng kapayapaan ibinigay niya sa atin, yung kapayapaan ng Panginoon. Kaya nga, Colossians 1:26-27, mayroon pong mystery. Ano po yung mystery na dapat natin malaman kung sino si Jesus? Sabi po ni Apostol Pablo sa mga Colossians, even the mystery which has been hid from age to age. Mayroon daw mystery na naitago na hindi nalalaman ang mga tao from generation, sa mga generation. But now, sabi nga natin, but now, manifested to his sin. Nagmanifesto daw, but now, sabi ng Apostol Pablo, nagmanifesto yung bagay na naitago noon sa generation na hindi nalalaman ng tao. Pero ngayon, sabi na, manifested sa mga saints, to whom God had made known to his riches. Sa mga believer na tinawag niya, sila ang pinagkaluban ng karapatan o katalinuhan para malaman nila kung sino ang ating pong Panginoon. Sabi niya, the riches of His glory. Yung kayamanan ng kanyang gloria na hindi nila nalalaman noon. But now, sabi ng Apostol Pablo, nagmanifesto sa lahat ng mga mananampalataya, saints, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles. Among the Gentiles na hindi nakakaalam noon. Yung mga Hebrew, marami silang alam siguro noon. Pero, sabi doon, among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Christ in you, Christ in me, the hope of glory. Maliwanag po na si Kristo ay nasa atin. Kaya bakit po tayo matatakot sa mga bagay na mga nangyayari sa mundo? Maraming natatakot ngayon. Pero kapag sabi ng Panginoon, mayroon kang pananampalataya sa iyong Panginoon, doon niya makikita niya sa atin yung pananampalataya, kung tunay yung pananampalataya mo sa Diyos. If you have a really believe in Jesus, you will not be worried. Hindi ka, huwag kang matakot. Fear not, sabi ng Panginoon, 365 times in the Bible, fear not, fear not, fear not. Every day, na fear not, sabi ng Bible. Ibig sabihin, huwag po tayong matakot dahil kasama natin ang Diyos. In the Old Testament, maraming mga pagsubok doon. Pero yung mga Christian o yung mga believer kay God, hindi kailan sila dumanas ng mga pagkatalo sa lahat ng kaaway. Sila laging nananalo because God is with them. So, Ephesians 2:6-8, as you have therefore received Christ, ito na yun. As you have received Christ, dahil tinanggap mo na si Kristo, Jesus, the Lord, so walk you in Him. Lumalakad daw ang Panginoon sa atin. Basahin po natin, no? As you have therefore received, past tense yan, natanggap, receive Christ Jesus, the Lord, so walk you in Him. So lumakad ka ayon sa Kanya, lumakad ka sa Kanya, kasama mo ang Diyos na lumakad. Rooted. Ano po yung rooted? Rooted and built up in Him. Tayo po ay ibig sabihin yung rooted, kung wala kang root, matumba ka. Di ba? Kaya hindi ka pwedeng matumba dahil you are rooted. Pinakatag ka ng Diyos sa Kanyang salita. You are rooted and built up in Him. Minulpo tayo sa Kanya. Ibig sabihin, linagyan ka ng roots, tapos binild ka. Sabi niya, and then established in the faith. In-establish niya yung pananampalataya mo. Siya ang nagbibigay sa iyo ng pananampalataya. Alam mo natin na faith is a gift from God. Siya ang nagbibigay ng pananampalataya. Kung hindi ka nakikinig ng salita ng Diyos, dahil ang salita ng Diyos coming by hearing and hearing by the word of God. Amen. Kung hindi ka nakikinig sa salita ng Diyos, hindi ka nagbabasa, ang pananampalataya mo ay mahina. Kaya sabi niya, rooted and sabi niya, and build up Him and establish in the faith.
as you have been taught, abounding therein with thanksgiving. Kaya, abounding in with thanksgiving, lagi kang nagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos. A Christian that never thanks God is not really a good Christian. Kasi ang Kristiyano talaga, sabi ng Biblia, giving thanks always to God. Nagpapasalamat po tayo. Everyday pa lang, pag ikaw ay nagising, magpasalamat ka na sa Panginoon mo. Dahil siya ang source po natin. If you are not thanking God, may question po kayo sa Panginoon. Because sabi ng salita ng Diyos, ang good Christian, ang good believer is always thanking God. When you pray, always thanks. Itinuro dun sa natin yung pananalangin. Lagi po tayong magpasalamat. And then sabi po, beware lest a man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. At darating ang mga pagsubok, kagaya dumarating ang pagsubok sa atin. Kaya sa beware. Beware lest any man spoil you. Binigyan po tayo ng ano po yung beware? Mag-ingat ka. Kaya huwag kang padalos-dalos. Dahil sisuluhin ka kagad ng kaaway kung hindi ka mag-ingat. Alam niya kung hindi ka nag-iingat ng kaaway. Kaya kapag hindi ka nag-iingat, nandyan. Pag alam niya na nag-iingat ka, hindi siya makapasok. Mag-ingat ka sa lahat ng lumalabas sa iyong bibig. Amen. Dahil yun ang binabantay ng kaaway. Yes. Pag hindi mo binabantayan yung lumalabas sa iyong bibig, yun kaagad ang kanyang gagawin. Yun ang kanyang sting na gagawa ng kaaway. Kaya bantayan mo, beware lest any man spoil you through philosophy. Maraming philosophy mga tao. I-divert yung mga salita mo. Gagamitan ka ng mga karunungan na hindi mula sa Diyos. Isisiluin po tayo. Kaya magiging aware po tayo. If you are a son of God, you must have the wisdom. Kaya ang pinalalangin ng Apostol Pablo na magkaroon kayo ng karunungan, ng kaalaman para maliwanagan ninyo ang inyong isipan sa iyong puso, para malaman ninyo kung ano ang inyong pagkatawag. The calling, the hope of the calling of our God. Kaya kailangan po magkaroon po tayo ng wisdom. Amen? Amen. Yes. Amen. Magkaroon tayo ng wisdom. Dahil yung wisdom na nagmumula sa Diyos ay higit the supreme of all. Yes, Lord. Ang wisdom ang pinakamataas. Kung wala po tayong wisdom, madali po tayong atakihin ng kaaway. Hallelujah. And then, let the word of Christ dwell in you. Hayaan po natin yung salita ng Diyos ay mag-dwell sa atin. Richly in all wisdom. Wisdom, teaching, and admonishing one another in psalm, hymns, and spiritual songs. Yun po, para palakisin po tayo ng mga awitin, mga pagsamba. Amen. Yun po yung nagpapalakas sa atin, yung atmosphere ng God. Kapag tayo po'y gumagawa nito, the atmosphere of heaven is in surround us. Kaya sabi nga, admonishing one another in psalm and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord, and whatsoever you do in the word or deeds, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by Him. Yung the word, do it for the Lord. Lahat daw ito ay gawin po natin para sa Diyos, hindi sa tao. Tayo po ay nandito, hindi po para sa tao. Tayo po ay nandito para sa Diyos. Amen. Kasi kung para sa tao ito, hindi po nalulugod ang Diyos. Dahil lahat po tayo nandito para lahat sa Diyos. Amen. Amen. Okay. Malapit na po tayo. 1 John 3:1-2. Behold, what manner of love the Father what bestowed upon us. Ano daw? What manner of love? Ano bang klaseng pag-ibig ang ibinigay sa atin ng Diyos? What manner of love of the Father bestowed upon us? Anong klaseng pag-ibig yan? And then sabi nga, that we should be called the sons of God. Kaya inibig tayo, hindi lamang inibig na binigyan ng kaligtasan, kundi inibig tayo na tayo ang kinin na kanyang mga anak. Basahin po natin. To be called the sons of God. Therefore, the word know it
us not. Sabi dito na, the world knoweth us not, hindi tayo nakikilala ng mundo. Kagaya si Yesu Kristo noon. John chapter 1, na sabi niya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And He came to His own, and His own know Him not. Pumunta si Yesu Kristo dito, at yung kanyang lahat na ginawa, yung mga tao ay hindi nila nakilala. He knew Him not, sabi doon sa John chapter 1. So sabi dito na, and do not yet appear what we should be, but know that when we appear, we should be like Him. Kung darating ang Panginoon for the second coming, when you appear to Him, we will be the same like Him. Sabi po dito, for we shall see Him as He is. Makikita po natin ng Diyos. Mayroon pong pag-asa na tayo ay makakasama ng Diyos dahil siya mismo nagsabi na sabi niya rito, we will see Him as He is. Tayo po ba ay mayroon ba tayong focus o inaasahan na makikita po natin ang Panginoon? Amen. Pagdating ng araw, kapag hindi ka umaasa na makikita mo ang Diyos, maging ang Diyos din, hindi ka asahan na makita ka. Dahil na ikaw ay hindi ka umasa, maging din ng Diyos ay hindi ka asahan na ikaw ay makita niya. Dahil sa lahat daw sa Kanya na nagtumanggap at naniwala sa Kanya ay sila ang binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. At yung mga anak ng Diyos lamang ang makakapasok sa kaharian ng langit. So makita po natin, we are the sons of God. Ang sinabi ng Biblia, anak tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pananalig natin sa ating Panginoong Hesus. Kaya po, tayo po ay hindi basta-basta tao dito sa mundo. We are not an ordinary, we are peculiar, sabi ng salita ng Diyos. Ano yung peculiar? Kakaiba. We are the peculiar people. Tayo yung mga isiniparit ng Panginoon ng Diyos sa kanan, hindi po sa kaliwa. Tayo yung mga tuba at hindi po kambing. Dahil sa huling araw sabi na isiseparate yung mga tuba at isisiparate yung mga kambing. At hahatulan ayon sa kanilang gawa. So makita po natin na mayroon pong pagsisiparate pagdating ng araw. Lahat po yan. Yung may sungay ay iba. Kasi yung tuba talaga walang sungay. Alam niyo ang diferensya ng dalawang ito? Yung kambing, siyang nanggugulo sa mga tupa. Kasi matigas ang ulo dahil alam niya may sungay siya. Takbo yan. Yung mga walang sungay, takot yan dahil nakikita namin, ganun lang yan talagang ano. Yung walang sungay, sila yung mga tupa. Pero yung may sungay, yung sinasabing kambing, sila ang matigas ang silang nananakot dun sa mga Yung mga tupa, maamo po yun, wala silang magawa. Kaya yung kambing, sila yung kumbaga terror doon. Makita po ninyo lahat ng may kambing, hindi po kambing yun kung hindi niya gagamitin yung kanyang sungay. Alam niya na may